video, gusto ko ipakita sa inyo on how I will propagate my black velvet. For some, nahihirapan sila mag-propagate ng black velvet, pero nakachamba ako last time nakapag-repot ako from if my memory serves me right, galing siya dito, kasama niya to, and pinaghiwalay ko siya kasi like this one right now, nagkaroon na siya ng sanga, and papakita ko lang, and if you can see here, nagkaroon na rin siya ng sanga-sanga, and I'm very curious to see what's underneath. For this pot, na dapat na repot ko na long time ago, makikita nyo, meron na rin siya. So, I want to see the inside. Guys, medyo sugal din tong gagawin. Kasi, syempre, pwede, baka may madamage tayong root system. But we really have to separate them. And basically, the reason why na ginagawa ko to is, sinesell ko siya. So that, some will also experience having black velvet at a very reasonable price. So without further ado, gusto ko nang ipakita sa inyo on how I will propagate it. Okay. So let's go with this part. May nakasama ko. Mayan. Always wear gloves, kaya lang okay, hindi ako naglagay ng gloves kasi what do you call this, medyo mahina ang pakiramdam ng kamay ko ngayon, kaya hindi ako nakapagsuot. So guys, be very careful, kailangan dig in sa paligid, huwag nyo basta huhugutin. Kapag tinataas nyo siya at gamit nyo ang shovel or any pang push nyo sa ilalim, make sure nakaalalay lang yung hand nyo, hindi nyo hinuhugot yung stem kasi napakadaling madamage ng halaman pag pinul mo siya ng isang hand mo na sumusuporta sa stem. Okay, so parang mini labor na ilabas na, and gently tap because you want the soil. Yan, this is my long. Oh, sorry Mayana, we will repot you then later. Hahanapan kita ng magandang posisyon or area later. Inahin lang natin sa black velvet, ha? Okay, so you tap it like that. Kung kaya. Minsan I wash it para makita ko talaga yung root system niya, kung anong nangyayari, if pwede ko siyang biyakin. So, kapa-kapa. So, yan siya. Sumasanga kasi siya, guys. So, basically, para siyang luya. Can you see that? Yan, para siyang luya. Hindi siya nakakatakot. Yung dati nga hinugot ko lang yun. But you can use scissors. So, meron na siyang sarili. So, I have scissors. Ingin ng aso naman. Yan. So, ever. So guys, as you can see, naka-break tayo ng 3 out of that 1 pot, and ito lalawak pa siya. Yan. So yeah, lagay na natin siya sa pot. So guys, make sure lang na yung pot na paggagamitan nyo ay may drainage, okay? I use loam soil. Pwede nyo rin, kasi loam soil ang gamit ko dun sa old pot, pwede rin siya ang gamitin nyo underneath, kasi babalik ko rin dito yung 3 leaves, yung may 3 leaves, i-maintain ko siya as the mother plant. Yung mga hiniwalay, yun yung mga
ililipat ko sa bagong pots. By the way, I like this kind of pot. Bukod sa mura siya, 19 lang ang bili ko. Ito yung mga pots na sinasabing matibay na kind of plastic. May mga ibang color din siya. I opted for the green. May iba lang kasi marami na. So guys, I created a center here. Yan, as you can see. So, okay, pakita ko rin how I do. Wala kasi ako nung, ano yun, yung smoldering something. Soldering ba o smoldering? Ito yung ginagamit ko. May ever reliable katol. Dagan ko lang ng hole ang ating pot. Kaya gusto ko itong loam soil kasi ginagamit ko, which I also sell, is that it has carbonized hull, which is good for the soil, for the plant, because anti-fungi. Okay? Make a center. I think hindi ko na ipakita kanina kasi hindi nakapindot yung record. Okay. There you go. And then, put it sa center. Kanina ginawa ko, hinaya ko. Ganyan. Pwede ko rin ilapit. Okay, onto the mother plant. Pinukuhaan ko kanina. Same soil, loam soil. Nakita nyo yung difference ng soil na loam soil kesa sa garden soil if you're already familiar. So, basically, dark siya and very loose. Yan. Feel free to compress para lang ma-center mo siya. Ang tendency, gusto kong ginagawa sa kanya parang meron siyang umbok dito sa part na ganito, ng gitna ng stem. Yan, ng plant. Para ma-hold lang siya. Kasi pag winater mo siya, yun, medyo tutumba siya. So, medyo it helps din maging steady yung plant sa center. Or sinisiksik ko siyang ganyan. As long as wala kang magagalaw na roots, be careful about it. There. Okay. So there you have it from this mother plant. So this one pa guys, try ko maisingit sa video. Let's see, okay? Okay, this is how I wash it. Kasi I need to see the scenario sa root system niya, guys. Hindi pwedeng manghula at kapain mo lang. May iba siguro magagaling, but I don't do that because risky. Kawawa. Okay. Kita mo na agad kasi yung mother.
Okay, looking at this point, madali na siyang hiwa-hiwalayin dahil kita mo na siya. But you really have to review it. Talagang pag-aaralan mo muna bago mo sila kalasin. So guys, dito ko ilalagay yung mother plant dun sa galing dito na pot. Okay. Lapit na rin guys. So guys, if ever mamatay yung aking phone, camera, etong dalawang to may paglalagyan to doon sa aking malaking tusok box. So, there you have it guys. So, from ilang pot, minus 2, dalawa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 siya. May mother plant. And, of course, meron tayong mga itutusok later. So, ayan. I hope, wait, don't forget na diligan sila diretso sa soil. Go guys, I hope you like my procedure on how I did my repotting ng black velvet. Course, itatanim natin itong mayana and itutusok yung dalawang black velvet na nag-iisa na hopefully rumami pa sila. Thanks for watching guys. I hope you like and subscribe, and of course feel free to suggest for any topic na gusto nyo at try kong gawan siya ng content. So there you have it. Uli, nilagay ko na siya along with the sinwata. Sana mabuhay sila. So just a very quick update. So yesterday ko siya ni-repot ng hapon. So ngayon nandito sila ngayon morning sun, and importante sa kanila yan, wag lang silang buong araw na nasa sun kasi hindi pa tayo sure kung stable na yung root system nila. So doon lang sila sa may dilim, may shade, para hindi naman sila masyadong ma-force na mag-cope sa kanilang environment lalim sa loob ng soil. So thank you guys, thanks for watching. I hope may natutunan kayo sa pinagagagawa ko. So keep safe, stay healthy. See you on my next. Bye.